Hello guys! Welcome to Mark Jen Moto guys. Musta? Today is September 6 at nalalapit na ang kapiestahan dito sa Naga City. Tinatawag nilang Peña Francia Festival 2025. May event dito sa may bandang City Hall guys. Kung makakadaan kami. Pero yan close road na talaga sila. Kung makikita nyo guys, may mga bus dito. Yan yung mga sinakyan ng mga drums and mergerette kasi yung unang palabas. Diyan ginaganap yan sa loob ng City Hall. At naka-close road. Kaya di natin makita pag tuwing kapistahan dito sa Naga City. Isa yan sa mga tradisyon dito sa Naga City. Ang originally na ginaganap yung drums and mergerette na yan doon sa plaza, sa sentro. Pero kasi ongoing yung renovation ng stage doon, kaya dito muna ginanap sa may City Hall. Labanan yan guys ng mga iba't ibang eskwelahan dito sa Bicol na mga drums and margerette. Hindi ko lang alam kung ano tawag siya sa basta drums and margerette lang ang alam ko. Tapos sa sunod na araw, yung mga military parade, maraming event, may mga concert pa yan nagaganapin. Dito naman sa may Balatas Complex. Kaya napakaraming tao. Expected na natin yan ngayon guys. Expected ko na rin na na magiging traffic ang daloy dito sa Naga. Kasi karamihan sa mga main road dito is sarado. Ako, nagtatrabaho ako. Lakad ang gagawin natin. Ang araw ng fiesta talaga dito sa Naga guys is September 20. 21, yan yata yung fluvial parade. So dito tayo sa may rotonda, sa may Concepcion, kasi magpapagas kami dito ni Mrs. Kaya tatawid muna tayo. Yan yung guys, yung igas. Ang murang gasolinahan dito sa Naga. Igas. Na-miss ko dati sa Manila, sa Antipolo, ang murang gasolinahan na pinapagasan namin ni Mrs. is yung Uno dun sa Sumulong Highway. May kasunod pala, sorry. So guys, magpapagas kami pero maglalagay ako dito. Alam niyo ba to? Hindi ko ipapakita yung niya, brand. Kasi di naman ako sure kung effective to, no? Pero ano ba tawag nito? Unleaded. 100. Nagtiya siya ate. Ate, binigay ko na sa kanya. So yun guys, mura lang dito ang gasoline, 53.55. Sa iba kasi mabot ng 55. Dito medyo murang-mura. Saka maganda rin yung gas nila, malinis din. So guys, dito kami dadaan sa may Science High School kasi gusto ko ipakita sa inyo yung magiging venue na gaganapin na concert. Gaganapin ngayong September. Hindi ko lang sigurado exactly. Ang nakita ko sa FB page ng Naga government September 12 ba yun? Hindi ko alam Basta ipopost ko dyan guys. Marami silang banda. May mga kilalang banda na pupunta rin. Baka darating din yung Korn, Slipknot. Shoutout nga pala sa utol ko kay Joji Jordan Sick. Mga favorite namin yan na banda. At saka shoutout din pala sa mother ko dyan sa Antipolo, kay mama, kay Mama Mercy, na magbe-birthday ngayong September 24. Happy birthday ma. Pasensya na hindi pa ako makapunta dyan kasi kapos pa ang budget, kulang pa. Alam ko nanonood yung kapatid ko rin, si Paul. Kumusta ka dyan Paul? Si Jen, si Hannah, kumusta kayo dyan sa Antipolo? Kaya kay Joji, kay Remy,
sa tatlong pamangking ko. Si Sabi, si Ellis, Clyde. Kumusta kayo dyan, mga kids? Dito guys, ito yung Balatas Complex. Dito gaganapin yung concert. Ayan na nga, pinaghahandaan na nga nila yung yung mga venue. Ay, mga ano ba tawag dyan? Kaya nga, yan, dito gaganapin yan guys. Iba't ibang mga banda ang pupunta dito. Kaya kung malapit kayo dito sa Naga or taga Bicol kayo, mas maganda siguro agahan nyo. Free admission daw to eh. Ayan guys, dyan mismo yung concert, ay yung stage nila nagaganapin. Ayan, ano bang tawag nito? Yun guys, ang ganda yan. Katabi lang siya ng Pubcor, tapos Naga Hospital. Ito yung mismong stage nila. Ang mga view, yata, audience dito. Malawak yan guys. Hanggang dun. Mas maganda agahan nyo para mas maganda ang pwesto nyo guys. Yan, madali siyang hanapin kasi katabi siya ng Naga City Hospital, General Hospital. Napakaraming event na gaganapin ngayon dito sa Naga tuwing ganito, kung sasapit ang kapiestahan. Ganda dito guys, kahit may dala kayo sasakyan, napakaraming parking area dito. Kasi dito ginagawa nilang parking area yan, pati to. Hanggang dun, parking area yan sa kabila. Kaya kahit may dala kayo sasakyan, pwede yan dito. Walang bayad ang concert dito guys, kasi open ground yan. Tapos isa nga pala guys, tuwing magpipiesta dito, ang pinaka focal point din dito, yung dito sa may Basilica Church, dito sa may Balatas Road. Yung mga tindahan dyan na parang tiyangge, mahalin tulad ko siya sa River Park sa Marikina. Kasi isasarado kasi itong kalsada na to guys eh. Itong na to, isasarado to, close road. Baka malamang ito lang ang bukas ito, papunta pa ganyan. Yan ang dito. Ay, papunta dito sa Matiway Road. Dito, ito guys, tong kalsada to, sarado na to. By next week, baka hindi na magpapadaan dito. Itong Balatas Road. Yan, yung ibang may mga sasakyan guys, hanggang dito ang parking nila. Ayan. Kaya kahit may sasakyan kayong dala, pwede. Nandiyan na kasi yung simbahan lang eh, yung Basilica Church. Kung saan dyan ihahatid yung si Ina, yung tinatawag nilang si Ina. Dyan. Hanggang dito ang parking yan. Kaya kahit may sasakyan kayo, pwede nyo nang i-park dito, lalakad na lang kayo papunta doon. Yan, mula dito guys, by next week marami na magtitinda dito. Mula dito yan, to may tindahan, may tinatayo na nga dito. Ang mga tinda niyan, sari-sari, kahit ano. Oo. Ang kailangan mo lang dito, magdala kayo ng pera. Pera lang ang kailangan dito guys. Yan na, mga tindahan to guys. Yan, may nagtitinda lang ang damit to. Sa araw ng piyesta yan, ang daming tao dito. Walang sasakyan, puro tao makikita nyo dito. Yeah. Ito yung simbahan, Basilica Church. Diyan si Ina. Diyan dadalhin niya si Ina. Ha? Pasok tayo saglit. Sige, pasok tayo kami saglit guys dito sa Basilica Church. Yan. Dito dadaan si Ina. Dito yun. At to, punong-puno din to ng tao guys. Hanggang dyan, punong-puno ng tao yan dyan. Tapos dito, itong kalsada na to, ang dami ng tao.
Ito guys, mapupuno ng tao yan. Kaya yung iba dyan, nagpipiknik. Yan dito, naglalatag sila dyan. Dahil inaabangan nila yung Ito yung Basilica Church. Ito yung isa sa magandang simbahan na nakita ko dito sa Bicol. Pangalawa siguro yung Daraga Church. Yun, magandang mga simbahan na nakita ko dito sa Bicol. Ito ang Basilica Church, pati yung Daraga Church dito sa Albay. Pangatlo siguro yung dito sa may Santa Cruz, ang katedral. Yan, magandang simbahan. Yan guys, oh, may mga dumadayo na nga taga ibang lugar dito. Siguro iba mag-i-stay na yan sila, or baka ano to, yung sa Drum and Lyre. Ito, mga estudyante kasi mga naka-uniform pa sila eh. Mga kalahok siguro to sa ginaganap na Drum and Lyre sa may City Hall. Kasi malapit lang ang City Hall dito guys eh. Kaya sila, dito na sila bumababa. Yun, may malaki silang bus doon. Tapos nilalakad na lang nila. So yun, inikot lang natin ang simbahan guys. Yan, Basilica Church. Punong-puno ng tao yan guys pagdating ng fiesta. By next week magsisimula ng dumagsa yung mga tao dyan. Yan, dito di lang naman siya mga damit or mga ano, iba-iba siya guys. May mga pagkain. Kaya malintulad ko talaga siya sa Marikina River Park tuwing sasapit ang Pasko. Alam ko nga dyan sa Marikina River Park meron na dyan eh. Kasi alam ko September meron na. Ayan o, daming guys. Siguro kung makikita nyo, bakit wala pa mga banderitas kasi magpipiesta, no? Hindi natin alam. Kasi last year alam ko pagpasok pa lang ng September meron na mga banderitas, pero ngayon wala pa. Baka siguro itong week na to baka maglalagay na sila. Ayan, hanggang dito yan guys, oh, mga paninda. Yan, ito ang main road, Magsaysay Road dyan. Ito Balatos Road. Ito, isasarado itong Balatos Road na to papunta doon sa simbahan. Kaya magiging traffic dito guys. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo at in-update ko lang yung mangyayaring kapistahan dito sa Naga. By next day, update ko uli kayo sa pagpalapit na yung kapistahan. Kasi pag sa mismong piyesta, baka hindi na ako makapag-vlog niyan kasi sobrang ang daming tao. Pero pipilitin pa rin namin ni Mrs. Baka lumabas kami ng Mrs. niyan, hindi na kami magmumotor, magbablog tayo para ma-update ko kayo kung anong mangyayari dito. So guys, dito ka muna tatapusin itong vlog. Maraming salamat sa inyong panonood, pag-like, pag-share, pag-comment. Ingat kayo sa biyahe guys. Ride safe. Peace out.